Oh, so ito yung pag light to o spotlight. Pero pag light to yung ginagamit sa court na LED. Kung mapapansin to, ito may mga pundi. Dito banda yan, may mga pundi siya. Nagre-reflect kasi yung pero may mga may mga pundi. Tatry ko ngayong palitan ito. Mayroon dalawang may mga pundi. Ito tatlo. Tatlo rin. Tatlo nga eh. Ito isa. Ito dalawa, tatlo. Bubuksan ko to, baka may kagaya kayong ganito. May LED. IP65 200 watts, 18,000 lumens. So big light yung brand niya. So bubuksan ko muna to. Ayun, ito yung likod niya. Yan. Napundi lang to, so pinapagawa sa akin. Baka may katulad, so at least nakita nyo kung paano rin siya gawin. O halos kaparehas ng pag light. Okay. Pause muna. Okay ito ha. Baba ko muna. Tanggalin ko kasi yung mga tornilyo. Okay, syempre, ang gamit ko ay yung pa rin, no? LED remover ang tawag, no, sa mga baguhan na nakapanood ng video. LED remover, pag binili mo to, ito lang, kakabitan mo pa ng saksakan. May kasama siyang parang mga chane, yan. Pangkuha ng LED. So mamaya to, bubuksan natin muna. Okay. Tanggal natin yung mga tornilyo. Okay, tuloy natin yung video pag natanggal ko na yung mga tornilyo. Pause muna. So ito na, medyo matigas nga yung tornilyo. Stainless to kasi nga pang outdoor siguro. Yan, marami pa ako natanggalin. Ito pa, okay, pause muna ulit. Ito yung isang tornilyo. Ang daming tornilyo, nakakangawit. Malaki-laki kasi ito eh. Ang dami oh. So, ang next naman ay may nakikita akong mga ito oh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siguro pag natanggal ko yung 8 na yan, mag-i-eject na tong salamin na to. Kasi wala akong makita ng tornilyo na pwedeng sungkitin, matanggal to eh. So ito nakikita kong suspecha na tanggalin. So tatanggalin ko. Isa, dali-dali to ah. Ang tigas na ito, unahin ko nga muna to. Ito. So, tanggal na to. Okay, balik ako dito. Mahirap to eh. Okay, ito na yung huling-huli oh. Mahirap. Kasi parang lost thread to. Tanggal na yung mga tornilyo. Wala na sa gilid. Wala na. So, ay, hindi pa rin natatanggal. Siguro sisikwatin to. Pero meron kasing yero sa gilid oh. Merong yero, so dapat maingat na sinusungkit to. Flat screw siguro, pa-placing ko. Kasi may salamin eh, baka mabasag. Para meron siyang protector sa gilid ng salamin, para nga pag nauntog yung salamin, hindi mabasag syempre. So, flat screw. Ako, parang ayaw ah, mahirap. Okay, pause muna. So nakalas ko na yung mga tornilyo. Ang medyo problema ko ngayon, ang hirap tanggalin. Kasi kailangan ko pang atong kabintong yero, itong protector yung sa salamin para pag nabangga, di ba? Para protector yung yero to tama, hindi yung salamin. Kailangan ko pang tunggabi ng ganito. Isa-isa. Kasi feeling ko may siya, mayroong silicone o sealant ditong nilagay sa malapad na tong ilalim na to oh. Yun dito oh. May sealant. So hindi ko masundot ng flat screw kasi baka mabasag. Kutsilyo namang sisungkit ko, hindi ko maipasok. Pahirapan. Ang hirap oh. Kasi nga parang nakaselyo, matigas yung may sealant nga ako na may sealant nga oh. May sealant. So mahirap, hindi basta-basta. Yan ang magiging problema sa itong IP65 na yan. Ang laki pa naman. Mahirap, hindi basta-basta. Wala, suko ako, mahirap. Cancel muna. Pause muna. Siguro try ko muna hanapan ng paraan kung paano buksan. Okay, pause muna. So, try ko ngayong gamitan ng blowtorch. Kasi ang hirap eh. So, sana matunaw ng
init yung nakadikit niyang sealant. Lumutong man lang sana. Wala, ang hirap. Hindi ko magagawa kasi talaga mababasag yung salamin. Tatry ko lang muna to. Ito, yung huli. Pag ito nagawa ng paraan, pag itong unahan na to, natungkab ko dahil nainitan. So, feeling ko lahat kailangan ng i-blowtorch. Kasi, nakasilant ng maayos to kasi nga pang outdoor to para hindi mabasa. So siguradong sinilang ng mabuti to. Salamin pa naman. Kaya pag tinugab, ang hirap. Tatry ko muna itong kabin to. Siguro naman sunog na yan. Okay, pause muna ulit. So napainitan ko na, ang init. So napainitan ko na. Tatry ko ngayon dutin ulit ng kutsilyo. Mainit pala yung patinawakan ko kanina. Okay na. Umubra nga. Ayun, lumusot oh. So, kailangan painitan. Kasi, naramdaman ko nga yung sealant. Parang malambot na oh. Nako. Medyo pahirapan pala yung ganitong pag light buksan o yung ano na to, spotlight na to. Hindi ko rin maangat pa. Kasi nga, mainit. Baka mabasag. Tunaw na nga yung sealant oh. Yun, tunaw na, nasundot ko na. So, ang gagawin muna pala talaga is tanggalin tong mga yero na to, itong kabin para ma-open siya na kagaya nito. Tapos painitan. Kung wala siguro kayong blowtorch, siguro yung ganito. Yung sa bungad na ito, igaganyan mo siguro to. Wala, mahirap mainit. Baka igaganyan mo yan para lang mapaso o matunaw yung sealant niya. Hindi ko lang alam pag lumambig na baka matigas na naman. So dapat habang medyo mainit pa siguro kasi malambot pa yung sealant. May matigas nga pa sa parte na to. Mahirap siya. Sige, update na lang ulit maya konti. Post lang muna yung video. Tapos bibidyo ko ulit bago tanggalin. Sige, post muna. So ito na ang style ko pala, plies. Huwag mo isasagad ng ganyan, duro lang. Ipit, tapos balik ko pababa, dahan-dahan. Kailangan hindi sumali yung dulo nito kasi baka matungkab niya, basag. Yun Mahirap siya. Hindi kagaya ng mga ordinaryong ano lang. So, mautak yung mga manufacturer na ito Pag nasira, mahirap. So, tapon mo na para bumili ng bago. Mahirap. May sealant nga siyang kulay itim. Siguro, ano to? Ayun nakikita nyo dito, epoxy or, ayan ko kung anong sealant yan. Silicone, rubber sealant. Ito, matigas na naman siya. Ito yung naano kanina Matigas na naman siya. So, kailangan na namang painitan. Pero, para isang, hindi sayang ang init mamaya. Isang sungkit lang mamaya habang malambot pa lahat. Okay, pause muna. Tungkapin ko muna. So, natanggal ko na yung mga gilid niya, yung mga pakpak niya. Yan. So, ang hirap pa rin, sinubukan kong sundutin. Pati yung nauna kanina. Ito, yung nauna okay. Pero yung mga lumamig na, naabutan ng lamig, ang hirap na. So, no choice ako. Kailangan talagang gamitan na itong tawag ito, torch. Puro, unahin ko na to. Kasi nga, yung sealant, lumalambot. So, kailangan paspasan mo na mahiwalay mo. Dapat nga kinakalangan kasi nga, baka pag bumaba ulit, didikit na naman. Magastos. Papalit ka lang ng bumbilya, mamaya hindi pa magtagumpay dahil may iba palang sira tapos gumastos ka pa ng mga ganto-ganto. Ayun ang lambot na nahahagod na siya So, ibig sabihin talaga kailangan ng init, applyan ng init. Ayun
Yun o, tapos na yung kutsilyo. Yun. Okay, nakaisa ng side na. Sana hindi na magdikit mamaya kasi nga baka magdikit ulit dahil hindi naman totally pa nakahiwalay dahil yung iba nakaselyo pa. Ito, mahirap na oh. Wala na. So, applyan ko na naman ng init. Hirap. At magastos. Okay, tama na siguro yan. 1, 2. Tapos na ako dito. Yun oh. Bilis kasi hindi pa sapat yung init kanina. Naku, hindi pa sapat yung init. Pwede na. Kasi yung mabuti. Okay, pause muna. Pag sa last part na ako, i-video ko ulit. Pause. So, nasa last part na ako, no? Yung iba nakita ko nga umangat na. Ito na yun, no? Mainit. So, warning ha, sa mga magaganito kasi baka dumulas yung kamay mo na gumanon, hiwa ang kutsilyo mo, o naman, o masugat yung kamay mo dito. Talaga namang hiwa, kaya talaga kailangan alerto ka at maingat o magguantes ka. Kasi nga, talaga namang, yun, no? Okay. Ayun na, nauga na. So, talagang kailangan na painitan. So, ito nga yung mga selyo niya, oh. Diba? Medyo may amoy, mabaho. Siyempre, nasunog nga yung goma. So, ito na yung salamin niya. So, siyempre, ingat kayo, salamin yan. Hindi siya yung fiberglass na acrylic lang. Okay, medyo mainit pa to. So, ito yung pyesa niya. Ayan. Tutukan mo ng konti. So, kung... Ay, may salamin pa pala to. Ito yung may acrylic pa. So, bukod doon sa may salamin na to, bukod dito, meron pa, ito salamin talaga to, glass. Pabasagin. Ito talaga ay plastic na acrylic, no? So, meron siyang siguro 50 watts, 1, 2, 3, 4. So, apat yung controller niya o yung power supply niya to. No, naka-parallel connection lang to, ito yung saksakan. Ayan, tapos pinag-isa yung mga saksakan ito. Ito siya magsusupply dito, ito naman magsusupply dito, ito magsusupply dito, ito ay magsusupply dito. So, yun ang ititrace ko kayo. Pero, sa nakikita ko naman talaga, kung matututo ko ng camera, hindi ko lang alam kung posibleng makita. Pero, merong pundi. Ayan, parang ito, yan, may itim. Yan. So, kitang-kita na agad sa appearance niya. Ayan, may itim. 1, 2, ganun din to. So, nagsabay-sabay, no? So, parang isang may malakas na kuryente na pumasok dito sa apat na power supply na to para mapundi yung mga Okay, sige. Popost ko muna kasi tatanggalin ko na to sa lamesa. Okay, post muna. So, ito na nga, no? So, kanina pala, yung mga tornilyo sa likod, yung itong mga pinagtanggalan ko na to, kahit pala late na to buksan, o huli na. Kasi, holder lang yung mga tornilyo dito. Pero dahil natanggal ko na siya, madali ko na nga lang palang kalasin, no? Ito na siya, oh. Yan, so ang balas niya ay ito. So, nadikit na nga rin yung balas na ito dito sa sealant niya. Meron naman akong rubber silicone dyan. So, ayan, oh. Tatlo. Bakit kaya tatlo? Yung isa nito, ground. So, isa lang naman ang ititrace ko dito. At pare-parehas na ng connection yan. O kagaya nito, yung kulay blue, naka-connection dito sa... so, nakalagay dito kasi sa mga bahay-bahay natin, di ba? Yung green, no connection naman talaga. Pero may ground talaga sa iba niya, may ground sa bahay. Ground. So, ang lumalabas dito, ayon sa kulay dito sa wire, yung kulay blue na ito ay ground, no? No connection. Pero ground dyan sa lupa or sa simento or sa pader. Ito yan, no?
So, hindi yan ang yung main kasi green, green. Okay, hindi yan yung connection niya. So, yung puti, ayun, sa brown nakakabit. Brown. So, ito yung brown. Ito yung isang 220 volts. Tapos, yung isa naman ay yung itim. Ito, yung black. Pare-pares naman silang kulay. Ito, hindi pare-pares ang kulay. Pero madali naman matrace. Kasi AC naman to. AC, AC. Ito, dalawa lang yung ano niya, oh. Linya niya, oh. Dalawa lang. Ayan, dalawa. Dalawa lang. Kaya, walang problema. So, sa parting ito, yung blue, walang connection. Itong isa lang ang may kulay blue. So, itong isa, dalawa lang din talaga. May iba yung power supply. So, pag kinakalas to, pinipiga lang to. Ayan, oh. Pinipiga lang yan. Kasi tama yung flat, diba? So, pipigain mo lang pabaligtad yan. Pag medyo bumilog na, dahan-dahan kasi baka ayan. Tapos, bubunutin mo na siya. Ayun, oh. Nakasilant na rin siya. So, posibleng ito yung sealant na to, ito rin yan. Nakasilant. So, madali naman ikabit na yan. Kasi nga, puputulin ko na. Ito, kumbaga, ito naka-parallel connection lang naman to. Madali na lang ikabit to. Putulin ko na. Ayan. So, ano na yan. Try ko lang ito. Nakasilant din siya. Ito. Putulin ko na lang din kasi mahirap magkalkal lang wire. Madali naman madugtong niya kung sakali. Medyo mahirap pala. No, sa mga magbubukas na ito. Pero at least nakita niyo yung idea kung paano buksan. Medyo mahirap. Kasi nga, nakasilant. Kailangan mo pang tanggalin yung ano niya, sealant, painitan pa. Hindi lang basta-basta sinusungkit. At delikado kasi nga may salamin. So ito na yun, oh. Madali lang magkabit nito. Madali lang magkabit itong madali lang magkabit nito. So ito na yan, oh. Ayan. So ito lang yan. Ang pinaka-idea yan, ito. Itong blue, wala na yan. Parang, yan. So ito lang. Yan. Ito yung isa. Test ko yan mamaya kung ano yung punde. So ito rin, dumikit na rin yung sealant niya, oh. Mag-iingat kayo pag nagsungkit kasi nga ako kutsilyo ginagamit ko, baka dumulas talaga namang syempre sukat ka. Ay, mahirap din dumikit ng gusto. So sana makita nyo yung itsura ng isa. May sealant nga rin siya, oh. Hirap naman na ito. Flats ko na gagamitin ko. Ayun. Yun, oh. So, ayun, oh. Ayan. Ito yun, oh. So, dalawa na. Kanya-kanya lang siya. Parang ganyan ang idea niya, no? Ayan. Tapos itong blue, no? Connection niya kasi ground. Ayan. Itong puti, pag didikitin mo, tsaka itim. Ayan, babalatan mo. Tapos, sasaksak mo sa kuryente. So, ayun yun, di ba? Ayun yung idea. So, ito namang isa. Okay, post mo na. Tatanggalin ko na itong dalawa. So, nakalas ko na to, no? Parito, nakalas ko na rin. So, ito na siya. Tinamaan nga na ng sealant kaya nakadikit masyado, walang tornilyo. So, ito na lang din talaga yun, no? Ayan. Pare-parehas pala. Na may blue. Akala ko nalito lang dito sa may wire kanina. So, ito. Ayan, ayan. So, kada isa, ilaw, wire, positive, negative to, sure. Power supply, walang nakalagay kung ilang voltahe. 50 watts IP65 pero nakalagay may power supply, mga pyesa lumitaw pa, oh. Tapos yung blue ay ground, tapos ito yung sa 220 volts. So ito nakikita ko may pundi isa, sure hindi ilaw yan. Ito ganun din, tatlo nga nakikita ko may itim, pundi rin. Ito tatlo rin. Hindi ko alam kung sabay-sabay ba napundihan to o kada isang ilaw napundihan. Ito naman, dalawa nakikita ko. So, kailangan palitan, syempre. Sa pamamagitan pa rin ng ating, tawag ito, LED remover, no? Tatanggalin sa itong mga ilaw sa pamamagitan ng LED remover. Okay, kakalasin ko muna. Kasi, syempre, sinaka ba yung Phillips screw ko? Natabunan na yata. Ito. Maliit, kailangan medyo maliit. Maliit na Phillips screw. Okay, yung kanina pala yung mga lock na maliliit, no? Ito yun, yung may sa likod.
likod. So, kailangan mo talagang tanggal na pala to. Ah, meron pa isa. Ah, nakaselyo pa kasi, oh. Hirap naman nito. Manghirap. O, post mo na, post. So, tanggal ko na yung tornilyo. Pero nakaselyo pa nga rin talaga siya, oh. Napansin nyo, itong 1, 2, 3, 4. Kung sisilipin nyo sa loob, itong LED na to, naka rubber sealant. Grabe ang selyo niya, no? So, ang hirap. Hirap naman ito. Kung madisgrasya ka pa sa, no, masugatan ka pa sa, yung kulay itim pala na yan, yung selyo. Kalas pa lang, mukhang risky na masyado. Kasi nga, grabe yung sungkit. So, ito yung isa. Pag nagawa ko ng isa, alam nyo na yung mga susunod. Same step lang naman. So, kailangan mag-iingat talaga. Lalo yung pagbubukas ng salamin kasi sinusungkit. At least, nakagagels ka rin. Kasi pag tumalsik yung salamin, aksidente, safe yung mata mo. Tsaka nakagiantes ka. So, ayan na. Ang hirap. Yun. Ayan na, oh. So, meron pa nga eh. So, naku, yung reflector niya, oh, malutong na. So, sobrang init siguro. So, tabi ko muna to. So, eto na. Ayan, oh. Dahil naka-selyo pa rin. Ayan, oh. Kasi grabe yung mga selyo. So, ito, acrylic, malinaw, oh. Grabe ang selyo. Napaka-secured nung ilaw. Okay naman talaga yung secured. Kaya lang magiging problema pag i-repair mo siya. Okay, post muna ulit kasi babakasin ko naman to. So, ito na yung pinakahuling tornilyo. Ayan o. Okay, 4 din siya. Same step lang tayo dun sa 3 ha. Pag nagawa ko to, ito. Same step lang tayo dito. So, ito na yung isa. Tanggal ko na. Okay, ito na. So, meron pa siyang thermal paste, no? Itong, para yung purpose yun, maitawid niya ng maayos yung init niya dito sa base plate niya. Yan, so, kahit di ka na maglagay niyan, basta nakadikit ng maayos yan mamaya, meron pa rin naman yan. Pero kung, siyempre, mas maganda kung meron yan para hindi mag-overheat. O, may transfer niya. Okay na. So, ito na tayo. Ayan. Sana nakikita ng mabuti ng camera. Ayan o. Dahil sa nakikita ko may pundi, isa. Yung iba ng 3 eh. Ito parang medyo maitim na rin to. Oh. May tuldok. So, isa, 2. Pero parang ibang ano siya. Iba yung pang-replace ko ng LED. Kakaiba to. Oh. Kasi ako yung galing lang sa magkaiba. Wala. So, kailangan mo sigurong mag-produce na muna na o bumili ng ganitong LED. So, feeling ko wala ako nito. Ito, wala ako nito. Ito lang ako meron. Pero tetesterin ko muna. Okay, pause muna. So, ito na yon. So, dahil nga iba yung mga pangpalit ko ng ilaw kasi galing lang to sa mga fluorescent na ilaw, yung mga bulb na LED na bulb. Kakaiba yung ilaw niya. So, hindi parehas. So, ang mangyayari ngayon, kasi ito parang bilog yung ano niya. Tsaka magkaiba ng voltahe ito. Ang diskarte ko lang muna siguro ngayon, kukuha ako o mangangahoy muna ako dun sa mga ibang ilaw niya. Ito. Para lang mapasindi yung, siguro 3 mapapasindi ko rito. Yung isa hindi. Kasi nga, puro pundi. Wala akong may pamalit. Pero, itong LED remover natin, sinaksak ko na. Ayan, so, ang init na nga, oh. Init. So, gusto ko lang i-video na kung matatanggal nga ba to ng LED remover. Kasi, ito SMD or yung Surface Mount Devices. Yung ibig sabihin sa ibabaw siya nahihinang. Ito rin naman ganun. Kaso lang kakaiba. First time ko lang din mag-video na ito, itatanggalin ng LED remover. So, parehas lang naman oh. Okay. Bababad ko na. Siyempre, kailangan sa tulong ng flat screw para lapat na lapat yan. Tapos kukunin mo yung chani. Ayan. So, ito. Ayan. Ayan. So, at least mga 30 seconds pa yan eh. Pause mo muna. Sayang yung oras. So, mga 20 seconds na to. O, tanggalin ko na ha. Ay, kumulo na nga to oh.
Oh, tanggal na to. So, same layout naman. Gagayahin ko na lang yung doon. Tatanggal na nga to. So, mainit na lahat yan ha. Posibleng malambot na lahat yan. Subukan ko na ha. Ito. Kita ba? Ayun, gumalaw na. Nakita ko gumalaw. Ayun, tanggal na. Ayan oh. Kita ba yung punde? Kita? O yan oh. Ito yung isa. So, mukhang mahihirapan akong kumuha na ito. O siguro bibili online kung may mabili. Tsaka ako ipapalit. Pero dahil wala pa ako, gusto kong muna mapagana, tanggalin ko pa isa. Isa lang ba nakita kong punde? Ito isa oh. Medyo may parang itim na. Tanggalin ko na rin to. Ayun oh. Tinatanggal lang. Ayun oh. Isa na yan. Dalawa ang punde rito. Tapos kukuha ako doon. Okay, post muna. Kukuha ako sa ibang dito para magamit, no? Sa ibang parte dito magamit para matesting lang na good to. Okay, post muna. So, nabuksan ko na yung isa, yung same step kanina. Ang gagawin ko na lang, mangangahoy ako ng ilaw dito. Para siya naman ang kukunin ko. Kukuha ko ng ilaw dito para siya naman ang kukunin ko. Kakahuyan ko na lang. Lalagay ko roon. Para lang makabuo ng ayos. So, ito ha. Ayan o. Matigas pa. Tigas pa. So, at least mga 20 seconds nga, no? Okay, try ulit. Pero tatanggalin ko na pala itong punde. Ayun, tanggal ko na, oh. Isa, punde. Yan na yun. So, ito maitim. Okay, punde. Ayun na yun. Tapos, wala ba nakikita? Posible. Pero dapat talaga, tinitester isa-isa to. Ayoko lang testerin para mabilisan. So, mangangahoy na ako. Ito, isa. Mamaya, dyan yan. O, ganyan na yung posisyon niya. Kasi para sama sila ng posisyon. Isa, dalawa. Maka-testing lang ng good. Okay. Para maipakita ko sa video na ganun. Okay, ganyan na dapat ang posisyon niya. Okay. Post muna. So, ito na yung kanina, no? Natanggal ito yung hinang niya, oh. So, ito na yung kinahuyan ko. Mainit to, ha? At pag nainitan to ng LED remover, ingatan yung huwag magalaw yung mga bumbilya kasi nga malambot yan, madaling matanggal lahat yan. Hintayin nyo muna lumamig. So, ito na yun. So, dito ko naman siya ikakabit. So, ayan, mainit yan. Nakasaksak pa rin yung LED remover na yan. So, maghihintay ulit ng mga 20 seconds. Pero ito yan, same position yan. Para ilalapat ko na lang mamaya. Ayan. Siyempre sa tulong ng flat screw para lumapat ng gusto. Ayan. So para malamang malambot na yan, kukuha ka muna ng isa, tapos kakabit mo ulit para malaman kung talagang mainit na siya. So, sample. Natanggal na ako isa. So balik ko na ulit. Isabihin malambot na. Okay, ito. Ayan. Okay, medyo dapat hindi ko wag magsalita para yung hindi manginig. Ayan. Steady mo ng bagya. So, ayan na. Nadikit ko na. So, ang power supply ay ito. Ayan o. Try ko na lang. Hindi ko na gamitin ng soldering iron. Ito na kasi natanggal naman siya kanina ng ng LED remover eh. Tapos i-direct ko na lang muna sa pala, soldering iron talaga to pero gusto ko muna idikit para pakipatay na yun muna yung tawag ito, LED remover natin para habang lumalamig to. Hinihipan ko. Feeling ko kailangan ito lang gamitin ng soldering iron to. Kasi nga, ang hirap. Hindi basta-basta dumidikit. Iba yung hinang na makapal kasi yung hinang. Pero try ko mahabulin, baka dumikit. Gusto ko lang mai-testing, sasaksak ko na agad to sa 220 volts. Itong power supply na ito. Okay, malamig na, baka malamig-lamig na. Sana nakadikit na lahat. Okay, natanggal. So,
Kailangan ko talagang i-soldering iron talaga. Hindi ko nahabol eh. Kasi malaking masyado yung tingga niya, malaking masyado yung wire. Yung isa na idikit ko. Kasi saksak mo yung ano, yung yan. Pa-post mo ulit yung video. So no choice ako, kailangan ko talagang hinangin, no. Gagamit ako ng soldering iron. So painitin ko muna. Okay, post mo na yung video kasi kailangan ko talaga ikabit to, oh. Dito, okay. Post. So okay, inihinan ko na siya ngayon, oh. Ayan. Kasi nga medyo mahirap sa LED remover to. Soldering iron talaga to. Okay. Okay, post mo na. So ayan ha, nakabit ko na ng soldering iron. So napalitan ko na yung mga ilaw, no? Ulitin ko, dahil nga mahirap kumuha ng mga ilaw na ganito, kumahoy muna ako dito sa isang ilaw, no? So itong mga to mamaya, tatlo ang pundi niya, kukuha muna ako dito. Siya namang ilalagay ko doon. Ganon din to, itong isa. Tatlo rin, dalawa to, ito tatlo rin to. Anim ang kukunin ko pa dito. Tapos lalagay ko dito. So may isang sa apat na to, yung isang ganito ang hindi ilaw kasi nga kinahuyan ko lang muna hanggang makabili lang muna siguro para magamit, no? Pero mahirap kasing magkabit. So dahil same step lang naman to, ito balik ko na ulit, same step lang naman yan. Ito na yung nakabit natin kanina, no? Kumuha na ako ng ilaw dito ng ahoy. Ito na siya. Try ko na muna tong isaksak direkta sa outlet. So sabi nga natin kanina, itong isa ay ground. So magbabalat na tayo ng ito. Idudut-dut ko na sa outlet. Oh, warning ha, mag-iingat. Kailangan nakachinelas kayo, nakagwantes o goggles bago isaksak sa outlet. So ako medyo sanay na ako kaya okay lang. Pero hindi okay yun pag nakonect ka. So ito ay ground to, no connection, no? Ground lang yan sa body o sa lupa. Isasaksak ko to sa outlet. Dapat iilaw ha. Okay, pakisundan ako ng camera. Okay. Siguro saan ba may open? O dito na. O dito. Okay. Open ba to dito? Okay, open to siya dito. Ayan. Open tong isang outlet ko dito. Ayan o. Ito siya o. Ito yung repair natin. So, tatry na natin ha. Pag ito umilaw, same step lang sa lahat. Tapos, syempre, ibabalik mo na. Ayan o. Ito na. Pakitingin. Pakilayo ka ng konti para makita lahat kung iilaw yung buong unit makita. Yan. O, sasaksak ko na ha. Dapat kung umilaw yan, perfect. Same step lang sa lahat. Okay. So, perfect. Napakaliwanag niya. So ayun nga, tinesting natin kanina do. Ayun, tinesting natin, no. Ayan, oh. Meron nga lang talagang ilaw na pundido. Napakalakas ng ilaw to, 50 watts kasi ang nakalagay dito sa transformer niya 50 watts. So binilang ko to 48. So assume na natin o sabihin na natin na 1 watt ang isa, 48 watts, 50 watts to. 1 watts ang isa, so 48 watts to. Napakalakas apat na block ng ilaw na ganito, 200 watts, no, kung 50 watts. Kaya napakalakas. So, nakita nga natin na talagang yung metuldo kanina, pundido. So, sabi ko nga, nangahoy lang, same step lang doon na muna sa tatlo para magamit, no? So, at least, nakuha nyo yung idea. Medyo mahirap talaga, no? Kasi, napakamahal din ito kung bibili mo. At least, mare-repair mo rin naman talaga. Okay, ulitin ko, ha? Last. Yan. Sa mga bata ha, bawal to ha. Okay, ayun, napakaliwanag. Okay, tanggalin ko na. Okay. Go. Ayun na, so at least nakita nyo na, no? Medyo mahirap lang talaga pero ganun ang idea. Okay, thank you. Sana nakatulong dun sa mga meron o yung may mga katulad na parang ganito. Fog light or spotlight. Ginagamit ito sa court, napakaliwanag. Okay, thank you po. Thank you.